channel ko guys, i-click mo na ang subscribe at ang bell button para updated ka lagi sa aking mga videos. So ngayon guys ay pupunta kami ngayon sa bukid para maghanap po kami ngayon ng saging na ipupunta namin dun sa pinsan ko guys. Ayan, bukas. Ayan. So kasama ko yung mga pamangkin ko guys, ayan sila. Kasi hindi ko naman mabuhat mag-isa yung saging. So samahan nyo kami guys, tara! Ayan guys, so napapansin nyo yung isang dog ko, si Lucho sumama. Ayan, hindi ko alam. Nasa likod ko pala, ayan, naglalakad. Kasi ano, nilabas ko sila kanina sa kulungan nila. Ayan, sumama pala. So ayan guys, nandito na kami sa bukid. Ayan. At magtitiba kami ng saging. Yung saging na saba. Ayan. Ako yung magtitiba guys. Mahirap paanin yung yung puso ng saging guys. Ayan. Hindi kasi kami nanguha ng panungkit eh. Ano ba yan? Sobrang hangin dito guys. Ang sarap, ang presko. Yung fish pan na yun guys, napapansin nyo yun. Doon kami nagpicnic. Ayan. So, tingnan nyo lang guys sa mga videos ko. Nandun yung pinagpiknikan namin. Nandun yung video namin. Nagpiknik kami. Ayan. Yung puntok na yun guys, so, napapansin nyo yun. Kung napapansin nyo yun guys, yung Sleeping Mountain yun guys. Sa Aurora Province. Ayun. Ayun guys. Ayun, no, nakuha na guys. Pangatlong banana blossom. Pangatlong banana blossom. Ayan. Okay na yan. So, okay na yan, tatlo. Meron pang isa pero matagal na nakita. Kayo, kung gusto niyang kunin pa. Tama na? Gusto? Let's go na. Guys, tapos na. Bali, uuwi na kami guys. Ayan.